Sa ating pong balitang regional, mas mabilis at ligtas na biyahe po ang maasahan ngayon ng mga motorista sa kahabaan ng Manila North Road sa Santa Cruz, Ilocos Sur matapos buksan kahapon ang Santa Cruz Parallel Bridge. Mula sa dating 2 lane, pinalawak ito upang maging 4 na lanes, kung saan ang orihinal na tulay ay magsisilbing daanan para sa mga sasakyang patungong timog, habang ang bagong tayong tulay naman ay para naman sa mga patungong hilaga. Inilaan po ang nasa 48.16 million pesos para sa unang phase nito, habang nasa sa phase 2 naman ay pinondohan po ng 44.97 million pesos. Ang kabuang proyekto ay pinondohan sa ilalim po ng General Appropriations Act ng 2024 at kinabibilangan ng earthworks, concrete paving at ang asphalt overlay at paggawa ng tulay at flood control measures upang masiguro ang tibay nito sa mahabang panahon. Dahil sa pagpapalawak ng tulay, inaasahan na ang mas maayos na daloy ng trapiko at mas ligtas na paglalakbay para sa mga residente at mga biyahero. Hinikayat naman ng DPWH ang mga motorista na gamitin na ang bagong bukas na tulay at sumunod sa mga itinakdang batas trapiko upang mas maging maayos ang biyahe. IFM News. IFM News. IFM News.